All right. <laughs> Nakaka-proud ho, 'di ba? Na ano, na ang ating presidente Marcos eh tawag din nagsalita. Siya po yung kauna-unahan na Philippine president na nagsalita po diyan sa ano, sa Australian uh, Parliament. O, ngayon yung mga ano, bitter-bitter diyan. Eh, alam niyo wala na hutay magagawa sa mga yun. Ika nga, eh, ano yan, ah? ang mga taong 'yan eh mga hopeless. Ah, kumbaga hopeless case na po yung mga 'yan. Diba? Walang alam gawin kung hindi ang uh, pumuna, kumontra, di diba? Imbis na maging proud up. kasi eh 'yun na nga lang magkaroon ka ng kauna-unahang presidente na nagsalita dyan sa Australian Parliament. Kasi hindi naman ho ang uh, Australian Parliament, hindi naman ho kahit na sino-sino lang mga ano ho, mga great world leaders po ang uh, na iimbitahan na magsalita diyan sa harapan nila. Di diba? Eh kanina no habang nagsasalita itong uh, itong uh, dalawang leader diyan, pati si PBBM. So hinahanap ko talaga, so talaga masiguro na sino ang uh, isa pa na Philippine President na nagsalita diyan sa Australian Parliament. Wala ho talaga. Walahong iba kung hindi po ito lamang pong si PBBM ang uh, nakapag uh, naimbitahan diyan at nagsalita dati meron eh so far meron pa lamang hum 16 no na nagsalita diyan sa Australian Parliament noong uh, 1992 si George uh H W Bush tapos si Bill Clinton 1996 tapos yung uh, anak ni George W Uh, Bush, etong si ano, George H.W. Bush, e, eto pong si ano naman, uh, George W. Bush noong 2003. And then maganda sana kung yung mag-amarin ano si apo Lakay tapos si PBBM ngayon. All right, and then uh, si ano, Barack Obama noong 2011 and 2006, uh, dalawang inchik na nagsalita diyan eh. 2006 etong si ano, uh, Chinese president Eugene Tao tapos si Xi Jinping naman noong 2014 and then yung uh, United Kingdom uh, prime minister Tony Blair noong uh, 2006. Yeah, pero meron pang iba dyan. si Shinzo Abe, uh, yung uh, Singapore uh, prime minister si Lee Hsien Loong, uh, si ano si Widodo, si Joko Widodo, si yung uh, taga New Nugini na uh, yung prime minister si James Marape. Yan. So well, ito naman din ang pinag-usapan nila PBBM, yung uh, people to people exchanges, multilateral cooperation, and then yung regional uh, issues, yun naman ang kanyang mga binanggit dyan. At higit sa lahat, eton pong uh, malalim nating ugnayan sa Australia sa mga Oz. 'Di diba? ano na pala no, 78 years na pala ang ating diplomatic relationship with the Aussies. Oh. 'Di diba? Ito yung uh, tawag diyan uh, ang nakakaisa isa nga pala no bago ko makalimutan natuwa ko ron sa part na yung binanggit yung uh, kung ano yung gaano ka importante yung nagawa ng Pilipinas sa security ng Australia during the World War II. Di ba? So, mainam din, no, mainam din na uh, yung uh, nagbago yung galaw ng ano ng uh, geopolitics. No, naging uh, magkakakampi na etong mga dating nilusob ng Japan. So lalo hong naging uh, malakas ang uh, alyansa dito po sa ano sa Asia Pacific. Di ba? Tok ano to deter Russia. Pero Russia man hindi naman sila ganoon ka ano eh, ka, hindi sila katulad nitong China na sobrang aggressive. Wala naman silang ganong interest. Enough na sa kanila na meron silang access dito sa Pacific. Tapos ang uh, pinaka-interest talaga nila isang Europe yan naman ng sa Russia. At saka ano, ang ayaw ng Russia lang is um, yung natithreaten threat sila na didikitan mo yung kanilang bakuran. 'Yun ang ayaw lang ng Russia. Nga uh, 'yun ang bin- 'yun ang nilalabag nitong Ukraine. So rito naman eh ang China naman, no, kumpara sa uh, kumpara doon sa Russia parehong communist country yan. So sila naman yung very aggressive. So tama lang po na 'di ba? Para ma-balance. 'Di ba sinasabi ko dati, ang uh, location ng Pilipinas sa ano sa mapa sa mundo. Eh kung tutuusin, maituturing ho ito na parang sumpa. 'Di ba? Kapag hindi ka marunong gumamit, hindi mo alam mapakinab paano mapakinabangan 'yung location natin. Talagang sumpa ito. Tignan niyo nangyari ron sa kapanahunan ni ano ni dating pangulong Duterte, ni Gloria Arroyo. 'di ba? So dahil po sa pagpasok-pasok uh, ng uh, trade liberalization, oh, uh, ano nangyari naging borderless economy since 90s. So tinatadtad tayo ng mga ng mga ano, mga produkto galing sa China hanggang sa to the point up to now eh asa tayo sa maraming pangangailangan natin, mga households natin, dyan sa China. Eh, yung dapat sana, at ngayon ay maibalik ma sa dati, katulad ng ibang bansa, ay magsimula ulit tayo na magkaroon ng mga negosyo rito. Talagang locally made products. At dapat may quality. Hindi yung locally made pero inchikang may-ari. Hindi naman po ganun. Dapat eh, ano, dapat eh kahit inchikang may-ari, eh, merong kalidad. ba? Diba? At uh, hindi tayo aasa na mag import pa ng mag import O kung uh, mas maganda, gawang Pilipino, tapos may quality, maganda yan. ba diba? May panglaban tayo sa kanila. Tsaka para hindi na rin tayo umasa ng umasa. Doon tayo napatay na uh, hindi natin namamalayan dahil nga sa kakapalit-palit ng presidente, pabago-bago ng uh, economic policies and foreign policies, uh, there were presidents apparently na dumating rito sa ating bansa na ang kanilang uh, economic remedy nang uh, nakaharap na nila itong economic catastrophe na produkto ng EDSA eh ban aid economy. 'Di ba? Import tayo ron, papasukin natin ito undermining the future. Ano nangyari? Wala nang nagninegosyo, yung mga produktong pinoproduce locally rito tinapatan ng mga murang produkto na imported from China. Nako, bahat tuloy yan. So ngayon, noong panahon ni dating Pangulong Duterte, ang marami lang naman po tayo noon eh yung mga inutang na mga infrastructure projects. At saka hindi po totoo na napakarami po ang nagawa. Kasi ang pangako ng China na sa 300 mahigit na um projects dito sa Pilipinas. Pero ang tinupad ng China tatatlo. Dalawang tulay na regalo. Ay ah, hindi, libre yung tulay eh. Yung dun sa cebu Cordoba link. Pero panahon po ng Duterte talaga yan nagsimula. It was conceptualized nung panahon ni Pinoy. Uh, lo uh, local lang nag-create nag uh, ng, ng concept na yan. Tapos, eh, basta tatlo yan eh. Tatlo lang naman yun eh. Ang uh, malaking nagawa rito ng China. The rest ng projects, wala. Hindi nila tinupad. Lalo na yung big, uh, one of the biggest um, yung uh, sa ano sa train sana yung uh, railway sa Mindanao. Alam niyo ba yung railway min, railway na yan sa Mindanao? Nagsimula pa po yan panahon pa ni Manuel L Quezon. So lahat na ng presidenteng dumaan pinangarap na yan. Ang problema tong mga NPA kasi laging uh, NPA at saka itong mga etong mga insurgents diyan, palagi sila talagang kun sunani sumisira sa mga proyekto ng gobyerno. So Noong nakaraang panahon sana ni Duterte, natupad sana yon. Ang problema natin, eh, hindi ho, ano eh, walang, walang, ibig sabihin ganito ah, hindi, kumbaga ho sa babae, no, uh, kumbaga sa girlfriend, o sa boyfriend na lang, para pantay naman, kumbaga ho sa boyfriend, kahit na makipag-break itong si boyfriend, easily, ano lang eh, you can easily let him go. Bakit? Wala ho kasing kabulin sa kanya. Di ba? Tignan niyo habat ko na sabi yan. Geopolitically, uh, mahina ang posisyon ni dating Pangulong Duterte. Sinasabi namin dati, lalot bagong vlogger pa lang ako noon, so hindi pa na re-refresh sa aking isipan ang mga pinag-aralan ko noon. Pero later on when I realized, nako mahina kasi ang nangyari, imbis na yung mga bagay na pabor sa Pilipinas, di ba ikatuwa niya, like yung 2016 arbitral ruling, tapos i- Uh, i-follow up niya yung sinimulan ni Pinoy na pagigiit dyan sa ating karapatan sa West Philippine Sea, sa kanya po is binaliktad. Tapos to the point na tinayaga na para lang, para lang, uh, again, this, is a this is the band-aid remedy nung time niya eh. Unang-unang problema din at na niya, Scarborough Shoal. Kasi itong mga nasa kahabaan po ng uh, Pangasinan, um uh, sembales, di ba? Yung uh, mga mangingisda natin na nagpupunta ron sa Scarborough Shoal, hindi man lang makapasok doon, lalong hindi makalapit dahil maraming bantay. So, one of the remedy he does is nakipag uh, verbal agreement with the Chinese government, with Xi Jinping, actually, not, the, not, with the government, but with the president of China na payagan yung mangisda uli. Pakiusap nga lang niya eh, mangisda ang mga Pilipino. Pero kung ano yung kapalit ni Lihim sa atin, why would the leader keep things secret to the people? Di ba? Kung ayaw matanong, di ba? So, later on, two years later, napilitan nang i-reveal pinayagan pala niya kasi mas lalong dumagsa ang presensya ng mga Chino diyan sa West Philippine Sea. E yun pala, pinayagan niyang mga to na mangisda. <laughs> Magpatrolya. ba diba? Kaya pala hindi nasisita noon. Sila pa ang sinisita, ang tropa ng Pilipino, ang nasisita ng mga incheck. Kasi meron silang claim. Diba? Pinayagan ng ganun ganon So that's the remedy. Eh ngayon, Uh, kahit na nakikipagbrasuhan tayo sa West Philippine Sea, dyan sa Scarborough Shoal, nakakapasok ng mangingisda. Nakakapunta ang BIFAR. At the time, hindi nakakapunta BIFAR natin. Yung mga mangingisda natin noong time ni Pinoy. Panahon ni Duterte, nakakapasok, nakakapunta ron. But because of the special agreement. Diba? Na parang talagang kinilala na ng nakarang administrasyon ang pagkawala nun sa atin. So ano ang kapalit naman nun sa ekonomiya natin? Wala namang halos pong nadagdag ko konti lang. 'Di ba? Kung ano yung kung ano yung meron, nadagdagan lang ng kaunti. Ganon lang. So hindi pa rin po talaga tayo napaunlad ng partnership natin with China. Bagkos nanganib pa ang ating nang uh, <coughs> excuse me, nanganib pa yung kalagayan natin, 'di ba? Kasi pwedeng pwedeng ano eh, pwedeng uh, kumagkagulo, unahin nila tayong upakan helpless tayo dahil ang presidente natin was blocking our allies di ba he even attempted na mawala na itong uh, visiting forces agreement which is hindi tama di ba we learned the lesson when we lost the us bases here di ba and after uh, that, that was uh, 1991 oh tapos eh anong nangyari tuloy-tuloy na nagpalakas ang mga inchike Naglumakas na yung mga inchike dumating na yung panahon ni pinoy kung ano yung kapabayaan ng nanay niya dinala ni Pinoy ang sumpa. So, ginawa ni Pinoy, ipinaglaban. 'Di ba? Itinama, he, he, he rectified his mom's failure. Ngayon, dumating naman po isang kapartido ng ng nanay niya, siguro hoping na ipagpapatuloy kasi parehong PDP Laban abay Taliwas, naging uh, Gloria Arroyo ang uh, sistema, tuta ng China, kumbaga ang klase ng gobyerno. So, ngayon dito naman po kay PBBM, ano ba ang minana natin? 'di ba? Ilang uh, trillion yung na uh, utang noon because of the pandemic, pito. 'Di ba? Plus yung mga dating utang pa. Hmm. So tawag diyan, eto nga uh, sa ngayon, tama naman ang ginagawa ng presidente, lahat naman eh lahat naman ng presidente kahit sino naman maupo diyan, kahit na si Digong pa maupo diyan uli ngayon eh gagawin at gagawin niya rin etong ginagawa ng presidente or else hindi ho po pwedeng mura na lang ng mura. Ah, tapos eh tayo na pag-iiwanan. 'Di ba? Maswerte hindi, maswerte lang naman po kasi talaga the time of President Duterte. Uh, yung latter part ng kanyang administrasyon nag uh, kumbaga nandun pa yung simula pa lang tayo ng ano we, eh, uh, nagpupungas-pungas pa tayo ng ating mga mata mula sa pandemic. 'Di ba? So it can be justified na wala kang major achievements. 'Di ba? It, it can be justified. But not from the 2016 up to 2019. Ano yun ang nangyari doon? E eh, doon naman po nangyari yung pinakamatindi na nagkaletsi-letsi tayo sa pagdating sa bigas. Di ba? Kasi nga, sobrang kapabayaan ng mga nakaraang administrasyon. Panahon ni Pinoy was not enough. Dahil eh, meron lang mga magagandang programa and that yung magandang, uh, yung abundance doon sa ani natin sa palay, nangyari naman yan, that was in si Nueva Ecija. Tapos hindi naman na-sustain ng sumunod na administration. Ito nga yung sinasabi ko eh, Um, problema ng Pilipinas, kapag, uh, I hope na pansin nyo rin ito ha, kapag bago presidente, ito na naman tayo, back to square one. Di ba? Bakit ganon? Dapat kasi po, meron talaga tayong iisang, kumbaga national stand sa mga issues, tapos national strategy. Para kahit na sino yung uh, maupo na presidente, ipagpapatuloy niya lang yun. Yun lang din ang itataguyod niya. Oh. So, tignan nyo, constitution lang, napakadaling amyendahan. Nagpakatagal-tagal-tagal. Bakit? Ilan yung mga naupo dyan na hindi mga leader, mga followers lang, nakikinig lang. Di ba? Kung anong public pressure, tamimi na sila. Atras na sila. Ito ngayon, kay PBBM, kahit na merong, kahit na merong, ano, merong uh, uh, public pressure sa ilang tao, pinakikinggan niya lang, pero labas lang sa kabilang tenga. Bakit? Eh, alam naman po ng presidente. His, alam nyo ba si PBBM, dati po yung taga-opposition? Opposition dati yan. Magkakasama sila ni Pinoy. Nung sila yung mga kongresista, tapos yung mga nagisilang mga senador, mga opposition sila. Kaya alam na alam niya ho, ang gawain o yung galawan ng mga opposition. Pupo na ka lang. Wala kang kailangang ayusin. Sabi niya nga minsan, di ba? So ngayon, alam ng presidente, kung ito ba nga pagpuna is a constructive criticism or just a criticism? Di ba? Para ma para magbidalang na uh, hindi tama yung ginagawa mo pero walang masabing mas tamang paraan. So, diba? So alam ng presidente yan. Hmm. Ngayon, eh, eto, isang, uh, this is another first of PBBM, ha. Eto nga, uh, pag-address niya diyan no, yung pagsalita niya diyan sa Australian Parliament. So nakaka oh, para sa akin nakaka-proud po 'yan. Hi, yan ay mananatiling tatak na yan. Mismong kanina may binabasa ako ng isang article about uh, Human Rights International. Maski sila po kinikini-recognize nila yung mga achievements ni PBBM. Ang uh, puna na lamang nila kay PBBM, alam niyo ba kung ano? human rights issue pa din pero not committed by him honor by his administration but human rights uh, issues committed by the previous administration yun na lang nagigimpunan nila sa kanya kasi nga yung uh, paano-ano ano na ano na stand ng presidente sa ICC to protect digong o uh, ta para itong mga supporters niya eh hindi naman magkanda ulul-ulul sa takot. Di ba? So yun na lang yung nagiging punan nila. Well, it can easily be managed because the president must be able to balance. Kailangan niyang mabalance yan. Pero eh, hindi pwedeng biglaan. Eh ako nga kung presidente, binigla ko na yan eh. O oh, sige, uh, doot, uh, ICC mag-investigate kayo. Yung mga tao na subject ninyo sa investigation, tawag natin, invest, investigate niyo, No. Bigyan natin ng protection. 50 meters. No, uh, magmula roon kung saan kayo nag, uh, ano, uh, merong nakakordon ng mga militar. Tapos walang internet signal. Walang makakasabotahe. Uh, lahat ng ipapatawag nyo, padadampot natin. <laughs> kung ako presidente. Pero ang tanong, ano resulta nun pagkatapos? Tama si, ano, tama si Hermie. Mauululho sila. Diba? Sana, mauulul sila sa nervyos niyan. So, para gulo yan. Totoo namang gulo yan. Kahit na sabihin natin sampun tao dyan, pasabugin nila yung mga sarili nila, mag-suicide bombing sila, ma malaki pa rin epekto niyan sa ating bansa. ba? Diba? So for the president, sige, manervyos na lang kayo, huwag lang kayong maulol. That is how I read it. Okay? Kaya ganun. Misa kinakansyawan ko, sabi ko, putragis, ba't hindi pa kasi diretsuhin eh? So, madaling sabihin, but if you are facing the reality, <laughs> you're managing the country na kung saan eh, talawak rito yung tawag dito yung uh, fanaticism mahirap po yan ba? Diba? you have to balance the situation Api oh. ang ah, pinaka ultimate na nga lang nito sa ICC sabi ko nga eh pinaka ultimate na lang nito at least may mailabas na warrant of arrest eh malaking damage na yan sa pangalan nila nitong mga ano di ba nitong mga sangkot. So harapin man nila o hindi ito, ma-arresto man sila o hindi, uh, that is another story. But posibleng yan, eh, maging trabaho na yan, mandato na yan, ng susunod na magiging presidente ng Pilipinas. Uh, magiging uh, malaking, ano niya yan, malaking uh, pasanin niya na yan. Paano niya i-handle ang international relationship ng ating bansa? But for the president naman, it's a uh, binabalanse niya. Now, sinasabi na naman po ng iba dyan, magkano na naman ang ginastos niya sa pagpunta ng Australia, pagbalik ng Pilipinas, ang tagalan nilang tanong yan, di pa rin nila alam. Diba? Ano ba yung nahita natin? Alam mo, kung panahon po ng idol nila, they're the ones who's going to, to, to tell us ano ang mahihita ng ating bansa sa biyahe ng idol nila. Di ba? O ng puon nila. So alam na alam po nila yung sagot dyan. Mahalang bigas. Diyos ko, Ilang bansa po, halos lahat, buong mundo, mahal po ang presyo ng bigas. Kaya po, isang malaki naman din kabubuhan na maghanap ka ng 20 pesos na bigas or 25 pesos ang kilo ng bigas. Diba? Ayon, nung, kay, nung panahon nga ni dating Pangulong Duterte, ang pinangarap niya ay mapababa ang presyo ng bigas. Uh, ibig sabihin po, mapababa sa 7 pesos, ang ibig sabihin po noon ay mabawasan ang presyo nito nang 7 pesos kasi noon umabot ng 60 ano nang 70 up to 80 pesos lalo na sa Sultan Kudarat sa Mindanao area pa and some other parts of the country. Ngayon para hindi maging uh, talamak na lahat na yan so ginawa na ho ng paraan. Di ba? Noong uh, panahon ni dating Pangulong Duterte nagkaroon tayo ng uh, Rice Tariffication Law. Oh, yun nga lang uh, wala, wala nang available na NFA rice. Gobyerno na bibili. Tapos ang mangyayari, mangyayari ang importation, eh, kahit sino pwedeng mag-import basta pasado roon sa, sa, ano, sa prerequisites para ka maging importer ng bigas. Tapos merong ina-apply naman na 35% na tarif. Di ba? Kaya nga, sabi ko nga, eh, kung gusto naman talagang pababain ng, pababain ng uh, gobyerno ang presyo, ng bigas, kakayanin naman eh, uh, yung tarif bawasan natin. Alam ko, ganun ang ginagawa ngayon eh, binabawasan yung presyo ng taripa. Kaya lang magiging resulta nito, yung requirement na 10 billion na kita doon sa tarif, hanggat hindi ito namimit, walang maipantutulong doon para sa RCEP, sa rise uh, competitiveness uh, sa mga magsasaka. Yung tulong na binibigay para sa mga uh, maliliit na mga farmers na 2 um, hectares pababa ang kanilang uh, sinasaka. Sabi ni Philberto, uh, Sir JDB, kayang magbenta ng bigas ng 20 pesos hanggang 35 pesos ang kilo. Yung smuggle, dibenta ng 20. Yung 35 ay yung binili ng uh, NFA. Kaya naman talaga pero that's temporary lang. 'di ba? Temporary lang. Eh bakit pa ibibenta? Silberto, hindi ba pinamigay nga ni PBBM yung smuggled rice? Yung nakuha nila sa Mindanao? Hmm. Pinamigay niya yun eh. Tapos yung iba doon, napunta yan sa N Ang bagsak talaga nung mga yun, sa NFA talaga yan. Lalo na ang production ng palay natin, kahit na NFA ang namimili, hindi pa rin po sapat. Dahil lang Pilipinas, tayo, sa mga... Sa mga ilan, yung mga pag, ilan yung mga panahon natin? Diba yung season natin, apat yata yan eh. No. Ngayon ang problema, kada season na 'yan, kinakailangan ng gobyerno na magbigay ng mga relief, 'di ba? Tapos eh pinapa-supplyan pa ng mga bigas yung government employees. So kumbaga, meron pong constant customer ang NFA. So may time na talagang mangangailangan ang NFA ng supplies. Kaya yung mga nai-smuggle, kinukuha nila 'yan eh. Kinu ano yan, diyan niya napupunta. Hindi yan sinusunog. Kasi pasado naman po yun sa mga requirements, kaya nga nakalabas ng bansa eh, at nais, nai, nadala rito. Yun lang, illegal lang ang pagpasok sa Pilipinas. Illegal lang paglabas sa pinanggalingan, pero illegal lang ng pagpasok dito. Kasi pagpasok rito, nagmimis declaration sila. Imagine 35% ang tariff. Ay, kung i-declare mong basura yan, <laughs> di ba? Mas maliit yung uh, babayaran. oh kaya-kaya naman yan. Pero sabi ko nga, bakit ba magbenta pa ng 20 pesos kung smuggled lang din naman? Eh, ginagawa ng presidente, pinamimigay lang ng libre. Kaya nga, sabi ko, sana, sana palagi meron tayong mahuhuling smuggled rice. Di ba? Palaging may ganun. Eh, dati may... Ito lang eh, noong panahon ni Pangulong Duterte, marami rin naman pong nahuli na smuggled rice. Ang tanong, naramdaman nyo ba? Nar naramdaman nyo ba yung smuggled rice noon? O, saan napunta yung smuggled rice? hindi sinunog, hindi binaon sa lupa, hindi, di ba, hindi itinapon, sa napunta? Sa rice traders. <laughs> Masyado na kasi tayo noong na-focus na ilan na kaya napatay ngayong araw na to sa ano, war on drugs. Lagi tayong ganun eh. Oh, safe nang lumabas kasi wala nang adik, wala nang pusher. Eh, po drug eh, Kung lagi namang may patay ng mga adik at pusher, eh, kung ikaw man yung isa doon, gaganahan kang lumabas, tapos nagka-COVID pa, oh, di ba? <laughs> Pero ang totoo, hindi rin sila napigil. Bakit? Siyempre, kailangan kumita ng mga tulak, ng mga adik, kailangan ng mikarga. Kahit na sa mga checkpoints, may nahuhuli noon. Pandesal, palaman, Di ba? Tinapay, di deliver. Putis, wala namang bukas na bakery. Pero may naglalakad na may dalang tinapay. Ang laman pala ng gitna ng tinapay, sachet ng mga syabu, No. Di ba? Ganon dati eh. Yan ang problema natin yung mga rice traders, di ba? Malaya silang na pagbigyan na makapag-import. Uh, ang problema, doon po sa malaya na makapag-import sila, eh naabuso naman. They tend to uh, to control. Bakit? Ibig na marami, parang merong competition, uh, meron tayong abundant supplies, kasi nga hindi naman tayo mag-i-import ng kulang, di ba? Eh nag-hoarding yung mga hayop na yan. Oh, pag nahuli na naman po yan ng presidente ng gobyerno natin, pamimigay na naman po uli yung mga bigas nila. Oh, kung ikaw ang, ikaw ang negosyante sa bigas, nako, kawawa ka. Pagka nahulihan ka na naagawan ka ng gobyerno at ipamimigay lang sa mga tao. Di ba? Yan natatawa ako dati. May nababasa akong comments na bakit, bakit pinamimigay ng presidente ang bigas hindi pa ibenta? <laughs> Pag binihintay niya yan, supot-supot lang yan, pakilo-kilo. Ang tanong, ilan ang kayang bilhin ng mga tao, di ba? Tapos selected area lang rin naman. oh tama na yung uh, ano yan, pina, ano niya, pinami, pinamimigay ng libre. Hindi ko naman sinasabi na walang nagawang maganda ang nakaraang administrasyon. Meron din naman. Pero hindi naman po ito sapat na maging dahilan para maging standard kung ano ang dapat na maging galaw ng kasalukuyang administrasyon. Marami namang mga flaws sa nakaraang administrasyon. Di ba? Dahil kung talagang perfecto yung nakaraang administrasyon, eh di sana maganda yung ekonomiya natin. O kaya, eh, ibig sabihin magandang ekonomiya, yung pagbangon natin mula sa pandemic, eh mabilis kasi nakahanda ang lahat. Di ba? Ang uh, kaibahan kasi nung nakaraang administrasyon, ito yun eh nangyayari, hinihintay nila na yung problema dumating. For example, bigas. Alam niyo yung problema sa bigas, ito po ay predictable. Sa totoo lang, predictable yung problema sa bigas. Kasi may, may, ano yan eh, may statistics yan. Di ba? May datos dyan. Alam kung kailan ito mauubos, gaano karami ang kinukonsumo sa bawat lugar in a given period of time. So alam nila kailan mag-i-import, kailan yung anihan, di ba, para mabalanse. Pero nangyari, bakit dumating tayo sa parte ng 70 up to 80 pesos per kilo? ba diba? Bakit dumating dun sa punto na nung panahon ni Pinoy, okay pa yung mga magsasaka? But pagdating na ng, nga two years later, the time of PRRD, hindi na sila okay ng pagtatanim. Diba? Kasi may mga problema sa pagtatanim nila. Patubig ino ano pa buti nga nalaman ni dating pangulong Duterte ang ginagawa ng uh, ng uh, uh, national irrigation oh inutos niya na yung irrigation hindi yan dapat pinapabayaran sa tao sa magsasaka yan ay ating public service sa bayan yan ay ating commitment oh delivery na yung irrigation Diba? Tapos nagkaroon na rin ng mga proyekto para sa patubig sa mga magsasaka. Tapos bukod pa doon yung mga fertilizer, 'di ba? Nangyari kasi na pabayaan nung nakaraang DA secretary na estudyante ni GMA nung araw sa so economics. Uh, si ano si William Dar. Estudyante niya 'yan eh. Tapos kinuha rin niya na cabinet secretary niya. Kaya lang, nung una okay, nung time niya, tapos nung time na ni Digong kinuha uli, wala, kaloko na ba? Diba? bakit nasa presidente kasi yan kung ano ang gusto mo eh kung ikaw ang cabinet secretary if you want to stay in your position kailangan mong basahin 'wag balasahin ha basahin ang uh, takbo ng utak ng amo mo Kesa tanong ka ng tanong pero para sa akin much better to ask questions than guessing right so nangyari naging ano sila naging uh, Department of Agriculture naging importation department 'di ba? Or uh, Department of Import of Rice Importation or Agri Importation. Hmm. Kaya tayo lalo nagka problema na umasa kapag ang isang bansa na balita ayaw muna nilang magbenta ng bigas. Nako patay na. Problema na ng gobyerno natin, 'di ba? Kasi wala rin namang hinahanda ng mga local farmers natin. Nangyayari lang sinisilang si sinisilang yung mga gumagawa ng subdivision pero kung tutuusin, alam nyo ho, ako hindi ko sinisisi yung mga nagtayo ng subdivision sa mga palayan. Alam nyo kung bakit? Binili nila yan ng, di ba, ng tamang presyo sa may-ari. Hindi nila inagaw. Ngayon, kung ba't na-convert yan, kasalanan niya ng LGU. Kasi bakit nila hindi klinasify yan? Bakit hindi rin nila yan ay uh, uh, prinotektahan? At bat hindi nila rin tinulungan yung mga magsasaka na may pagpatuloy ang kanilang pagtatanim. ba? Diba? Sila yung mga dapat sisihin, LGU at saka yung national government. Pero yung mga negosyante na nagtayo ng subdivision, hindi. O ako man ang may kakayanan na ganyan sa na ganyang negosyo eh. At may mabibiling murang uh, mga palayan, mga sakahan. Patag na yung lugar eh. Ba't bibili ka pa sa bundok kung may patag along the highway? ba? Diba? Yun ang bibilihin mo, tayuan mo. Mahal pa value pag may bahay na. Oo. So, Kaya sabi ni ano, uh, Sir B, kaya ibibenta huwag uh, ayuda dahil pagdating sa barangay ay pinipili ang bigayan? Ay hindi po. Siguro sa ibang barangay. Sa ibang barangay yun. E eh, mismo ang presidente nga namimigay eh. Ang bigas sa mga niya. Ngayon, pagka sa mga relief-relief naman po, ano yung nangyayari po roon? DSWD naman na nagbibigay. Hindi naman na nila inaasa pa lahat sa barangay. Although merong ibang barangay na nakakalusot pa rin. Pero sila na mismo eh sila na yung nagbababa. Yan, alam ng, ng presidente yan eh, na ganyan ang kalukuhan dyan eh. Ito, sasabi, from JR, sabi niya, sasabihin naman ng mga Duterte na sinong bangko daw ang magre-release ng ganong halaga. Eh, mga lutang. Eh, di ba two years naman ng binuunon eh? Ano yun eh? <laughs> Baka ano pondo yun eh? Hindi nga naman natin sinasabing ninakaw. Wala naman ako sinasabing ganun ninakaw. Walang nagsasabing nagninakaw yun. Ang sinasabi lang ng mga tao, anong nangyari? Bakit ginamit sa flood control, hindi nararamdaman. Baka may mali sa, may mali sa construction. Di ba? May mali roon sa mga, sa mga contractors na humawak ng project. Kasi bakit, bakit uh, hindi man lamang na mitigate yung baha? Bagkos si eh, lumalala pa yung epekto ng baha. Eh dapat mitigated na yan. Oh, ang laki na ng pera na 'yan. 'Di ba? Ipaliwanag lang. Ay, yung problema, ayaw ipaliwanag. Sabi, personal na hinawakan ni BBM and Department of Agriculture. May nangyari bang maganda? Kalaunan, ipinasa niya rin sa iba. Ito yung problema. Nung hawak ng presidente, ayaw nyo. ba? Diba? Nung ipinasa ng presidente, hindi nyo pa rin gusto. Kayo na kaya humawak? <laughs> tanong, meron bang nangyaring maganda? Ay, well, ang sagot ko, meron. Meron. Dahil kung wala hong nangyaring maganda, ha? Wala mang tayo, mas mahal pa ang presyo ng uh, mas mahal pa ang presyo ng ng uh, sibuyas kumpara sa kilo ng bigas. Mas mahal pa ang kilo ng bawang kumpara sa kilo ng bigas. At yung kilo ng bigas, malamang kasing presyo na yan ng isang supot ng simento. Di ba? Eh kung nagganyan lang naman kababa yung presyo, okay lang yan. Nagkaroon tayo ng inflation. At uh, tandaan nyo, wag na kayong umasa na bababa pa ba ang presyo. Imposible yan. Walang negosyante nagbababa ng presyo. Pag nagbaba ang negosyante ng presyo, ah, ibig sabihin nun, may depekto na yung produkto nun. Tapos nun, babawi uli yan, magtataas yan. Yung mga luma ng stock yun, pinauubos lang yun. Kaya nagbababa ng presyo in a certain period of time. May pinauubos eh, kaysa itapon at malugi, di baling medyo mabawasan ng tubo. Pero yung mabababa pang presyo, wag na kayong umasa. Magtrabaho na lang kayo. Yun lang naman yun eh. Ang kagandahan do na yung ating 8% mahigit na inflation rate, bumaba na po ng 2.8%. So anong ibig sabihin ito? Kung titignan niyo, alam niyo naman ang, ang, ang inflation. Ito yung uh, uh, purchasing power ng pera natin, di ba? So kung yung, yung purchasing power natin ay eh, pinahihina kasi yung, yung percentage po ng inflation. Ito po yung yung uh, yung yung uh, speed kumbaga ng pagtaas ng presyo ng bilihin. So kung 8% ang pagtaas ng ng uh, possibility ng pagtaas ng presyo ng bilihin, kumpara mo naman doon sa 2.8%, hindi ba? Mas maganda yung 2.8%. Pero hindi po nangangahulugan na bumaba ang inflation rate eh bababa din ang presyo ng mga bilihin, hindi ho. Dahil yung mga binili nilang mga mga raw materials sa paggawa para sa produksyon, hindi naman 'yan magbababa ng presyo, eh. Fertilizer. Anong rason para magbaba sila ng presyo? Wala. Bakit? Yung giyera sa Europe, ah, pinagkukunan ng mga fertilizer sa Ukraine at dyan sa may parking ng Russia, 'no, yung mga grains, 'di ba? Na, na mahal din naman sa mga sa western countries. Bakit? Kasi yung mga sources, yung lugar na source nila, yung pinagkukunan, eh may gulo. Nagtaas ng presyo para may panggasto sila sa giyera nitong sa giyera nilang mga loko-loko. 'Di ba? So alangan naman na binili mo yung uh, isang sako ng fertilizer ng 3,000 na dati ay 1 lang. Tapos yung uh, production mo ng palay, ibagsak e, mo yung presyo. Kahit na sabihin natin na sinasabi ng iba, ibaba e, muna ng presidente ang presyo ng bilihin, kagaguhan 'yan. Yan ay uh, isang mal, isa, isang isang uh, either inosente sa ekonomiya o talagang loko-loko lang yung nagsasabi niyan. Kung hindi naman po inosente sa ekonomiya, loko-loko nagsasabi nun. Bakit? Alam naman nila talaga na hindi naman magagawa ng presidente yan. Bakit siya ba nagtaas ng presyo ng bilihin? Sige nga, dumating ang presidente, mataas ang presyo ng bilihin. Oh, Di ba nagkaroon na tayo ng dilawan? Ano nangyari? Reklamo ng panahon ni Kim Makoy, mahalang bilihin. Totoo naman yun eh. Naririnig ko rin yun eh. Sinasabi ng mga matatanda noong 80s, eh, Buti pa nung araw eh. Nung panahon ni Makapagal, murabilihin. bilihin. Ngayon mahal. Pumasok si Cory Aquino. Buti pa nung panahon ni, ni Marcos, murabilihin bilihin eh. Kaya ako natatawa na kalaunan eh. Bakit? Eh, grade 5 ako, 1980s, 1988, nung uh, subject namin ay economics, sabi ng teacher namin, there's no better days to Filipinos. Lahat ng araw sa mga Pilipino masama. Totoo naman. 'Di ba? 'Di ba napansin niyo ba 'yan? Sinasabi noong araw, may mura pa yung ganito, buti pa. Pero nung nung panahon na sila ay nabubuhay doon sa nung araw na 'yon, dapat 'yan, buti pa yung nakaraang administrasyon eh. <laughs> may, ang mindset po kasi natin lagi, mindset ng tamad. Bakit tamad? Ayaw nating mag-extend ng isang dangkal mag-isip para unawain natin ang situation. And from there, makakagawa po tayo ng hakbang para makapag-cope up tayo sa kasalukuyang nangyayari sa paligid. Nakukontento na tayong inuto natin ng sarili natin na kasalanan ng gobyerno. O bakit? Nadagdagan ng pera mo sa bulsa? Na na, na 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 na, na boost ba yung moral mo? Na motivate ka na ba? para magsipag lalo sa trabaho? Hindi. Bad mood ka eh. Di lalo, ka lang tinamad. Di ba? Sa buhay. Natanggal ka pa sa trabaho. Kasalanan na naman ng gobyerno. Nagkaroon na po tayo ng lahat ng kulay ng gobyerno rito. Hmm? Nagkaroon na tayo ng bakling. Wala pa rin nangyari. Di ba? Sabi ng marami, mabuti pa nung panahon ni Apo Lakay. O, oh, ito, pag, pagbalik ni BBM. O, oh. Bakit sa nagsasabing nabudol sila ni BBM mula pa rin sa mga mga matatagal ng Marcos supporters? Eh naniwala ba naman sa isang lukulukong vlogger <laughs> na pag naupo na si BBM, mamimigay ng ginto? O oh, ayun, di ba? hindi sila nga mismo, hindi makapagbigay ng ginto o kahit pera, kahit napira sa kanilang mga subscribers sa YouTube. Di ba? papakita ng reyna ang kaharian, isang upuan, buiset. So, kapag ka na na magbabanta na ano na magagalit ang langit, leche. <laughs> Tatawa kayong isang yun, yung labandere. Di ba may mga ganyan mga kalukuhan? Mga Pilipino naman, tuwan-tuwa pag nakarinig ng may nag-PPM pa sa akin, mag-join ka rito. 350 lang, babayaran mo sa ID. Makakuha ka na ng 15,000. Gago ka ba ako? Mag-join -ju ako diyan. Magkaka 15,000 ako. Mas nako kalukuhan 'yan. <laughs> Ta ang sarap ng buhay, ang sarap na klase ganyang sistema. Daig pa ako yung tulak ng droga. Tulak ng droga, taya buhay eh. Eh e, 350 lang. Kahit 10 ID siguro, papangutang ko pambayad para magkaroon ako ng 10, 15,000. Ay <laughs> e yung mga members niya, nagre-reklamo. Bakit? Eh, yung daw ang ID pang kamukha lang ng ano ng uh, kasi sabi pwede mong gamitin sa bangko. Dinala sa bangko. Sabi ng bangko, ano 'yan? <laughs> Tapos nagtayo sila ng bangko nila. May sarili silang currency na hindi naman nakinikilala sa merkado ng Pilipinas. Kinikilala lang doon sa bundok, doon lang sa lugar nila. Tapos wala namang mabilis sa ganong currency. Di ba mga loko-loko? Ay yeah, nako. Uh, Sir JDB, matutuyuan ka lang ng laway sa mga taong hindi nakakaunawa. Hindi, hindi mga ang ng laway. Ang daming tubig dyan. <laughs> And it is a pleasure na magpaliwanag. Di ba? Uh, paupuin mo na lang sa hagda ng simbahan para dalhan ng libreng bigas. O nga naman, gawin nyo ganito ha. Kuha kayo ng lata, kaliwa kanan. Doon kayo sa kanto. Ganun kayo. O at least be branch. Nakaupo ka lang. 'di ba? Bahala na kung saan ng main. At least merong isang branch sa kaganoon ka. Oh, pag kami nag-abot dito, lumiko sa kabila. Pwede pag mag-abot kasi branch 'yan. 'Di ba? <coughs> yeah, that's correct. Importante trabaho. Yung uh, taas ng sweldo, yan, yun lang at wala, wala uh, at corruption. Tama. Alam mo yung corruption, tayo po may kasalanan dyan eh. Bakit? Alam mo nang kurap na boboto mo pa. 'Di ba? Dapat pagkadalaman mo na na itong congressman mo, ang linis-linis ng kalsada nyo, ang tinutino. Dumating yung petsang ganito na malapit ng halalan. Pinabutas yung kalsada kasi 3 years old na expired. May expiration ng kalsada. Alam niyo pag kami nakikita akong ganon, tinatanong ko yan eh, dahil taga-barangay naman ako. Boss, sino yung engineer dito? Ayan. Pag wala, sino yung lead? Bakit po? Ah, uh, ko lang no, bakit po sinisira? Ah, kasi ano 'yan eh, uh, expired na. Paano mag-expire in expire niya maganda naman yung kalsada. Hindi boss, ano ka ba? Tatanong ka, ano ka ba? Taga rito ho ko. Ang aso ko ni boss, taga rito ako. Ganun. Pero yung ginagawa niyo eh. Kaya tinatanong ko, bakit niyo sinisira? Wala naman nagpaliwanag sa amin dito eh. Ah, sabihin sa amin. Ah, doon ka na sa ano, sa City Hall ng Paliwanag, doon ka na sa barangay. Hindi ho. Ikaw magpaliwanag, tinatanong ko bakit. Ang sagot sa akin dati diyan, um, nag-expire kasi ang kalsada. Okay, bakit po nag-expire, sabi ko. Ang ganda ng kalsada, expired. <laughs> eh yung mga lugar na walang kalsada, bakit hindi niyo lagyan? 'Di ba? Buwisit na mga 'yan, no. Hmm. Bako, bakit yung mga bahay But yung mga bahay, 25 bago mag-expire, 25 years bago mag-expire. ba? Diba? Yung iba nga hindi nag-expire. Bakit ang kalsada every 3 years? Sa malaking katarantaduhan yan. Hmm. Yan, totoo namang may maintenance sa kalsada. Pero hindi naman po katanggap-tanggap na ang kalsada ay may expiration. Ang ganda ng kalsada. Ito lang G. Araneta Avenue eh. Pati yung isang lugar nun dyan sa EDSA nadadaan ako lagi noon, nagko-call center ako. Ang ganda ng kalsada. O oh, tragis na 'yan. Binasag yung parte ng bandang Mandaluyong, yung malapit na sa may mga flyover ng no, Pa Ortigas. Binasag doon. Sabi ko, bakit binasag? Mabilis namang nagawa. Kaya eh, sabi, eh, ano yan, uh, expired na. <laughs> expired. <laughs> Pero mo kita ng antar ko ng motor? biglang makikita ko, merong uh, yellow na nagaganong-ganon. Hmm. E di huminto ako, tanong ako, ba't yung binutas? Na-expire na yan, boss. Eh. Pero marami silang tao na nagbabakbak ng simento. Tapos ito ginagawa, kaya nag-expire agad. Kalsada natin dito, bakal sa gilid. Isang ganyang bakal. <laughs> Sasakpag ka na simento at malambot-lambot pa. O kaya pag tumigas, babarinahin. Saksakan ng bakal, saka uh, pipicturan yun. 'di ba? Sa mga probinsya, walang kalsada, 'bat hindi lagyan? Alam niyo po ba, solve na sana ang problema natin sa mga farm to market roads 10 years pa ah uh, 10 years ago tapos na po dapat lahat ng problema natin kung ang lahat ng LGU na nagsisira ng kalsada ay ang pondong gagamitin, i-donate doon sa mga probinsya na wala pang kalsada napuno na sana ng kalsada yung mga farm to market roads. Yung may kalsada, uulit-ulitin ng sirain. Yung drainage. Dito lang sa amin, ha? yung katlong kalokohan. Nung naupo yung Belmonte, yung matanda, drainage, ganyang, kalak ganyang kalaki. Nung sumunod, yung wow, ganito sa Siko, nung sumunod na, na, na manalo, doble yung diameter. O isipin nyo, kada ilang taon binubunot yung, yung imbornal, tatlo. Tapos, nung uh, pangatlo, um, yung anak ang inindorso para pumalit. Ito na. Nung uh, yung anak naman, ay hindi, si Herbert Bautista na, yan, nagtanggal ng uh, imbornal. Doble, padoble ng padoble hanggang sa nung kalaunan, kakadabunot ng kakadabunot, ang uh, imbornal namin, hindi na binabaklas. Bakit? Ikasya e na tao sa loob, pwede na tumambay. E diba ba hindi ibinaon yung pagkalaki-laki nung una pa? ba? Diba? <laughs> Paulit-ulit ang trabaho kada bago na, na ano, bagong uh, uh, administrasyon o kahit dati yung tao. Kasi pinagkakakwartahan. Wala kaming problema sa patubig. Yung dating congresswoman namin, Dasa, Anong ginawa? Nagbutas ng uh, poso, neg uh, negro ng uh, deep well sa bahay ng harap ng bahay ng purok leader. So ano ginawa ng porok leader? Binakuran. <laughs> harap lang yon pero hindi sakop ng kanyang muhon. So may pathwalk sa daanan. Oh. May nakinabang pa bang iba? Eh kahit sila hindi nila mapakinabangan eh. Bubombahin mo ng ganun. Tapos eh, may tubig naman yung mga faucet namin. Pagka may tubig na lumabas, di ba? Okay lang din naman, libre. Pero sino pa magtsatsaga doon? Eh, pwede kang makaigib sa labas, uh, 25 cents isang balde. O, oh, ipipila mo lang. Kaya kalukuhan, pinagkagasasan, magkano yun? 60,000 daw yun. O, para saan ginamit? Sa mga rega-regalo, pakasal, mga pabinyag. Di ba? Para pagkasunod na halalan, ayan na panalo na naman. Nakalukuhan sa Pilipinas eh. So sabi ni Cool, uh, "Wow, I was deeply moved by his speech. He's really an eloquent speaker indeed." Totoo po 'yan. And whose heart and mind is anchored on serving the country and its people to the best of his ability mabuhay si PBBM. Diba? Kaya nga sabi ko, I don't want to miss this. Kaya naman po ano kanina, talagang sakto lang talaga. Late po kasi kung nakapag-tune in, gawa ni Quarantina, ang gulo-gulo itong uh, aswang na to, katutulog lang. So nung matulog na, ayun, binuksan ko na. <laughs> Sakto, nakita ko si PBBM, eh, nandun na sa may pintuan, tatawagin na para pumasok. Kaya dali-dali, wala nang thumbnail, diretsyo na talaga. So, bakit ko pinabilis? Kasi gusto kong mahabol yung oras nila para nakasynchronize doon. Sabi, antibay pa nung lumang tulay. Correct. Yung mga lumang tulay, di ba? antibay pa. Eh ngayon, ano nangyayari? Walang yan. Tingnan nyo lang yung, yung pinagawang project ni Franklin Drilon. Ang ganda ng proyekto, yung contractor, anong ginawa rin ng contractor? Nakakatawa pa, yung sahig ng uh, tulay. Pino na ng mga tao. Paano to kapag bumagyo, umulan, yung tubig sa pupunta, aagos pa ibaba. Baha yan. Di ba? haba ng tulay. Oh, nang ginawa, binutas yung gilid. Ngayon, masasabing wala talagang provision para sa drainage kasi nung binutas, pati yung bakal sa ilal sa loob ng uh, pinakasahig, tinamaan ng, ng, ano, ng, ng uh, pambutas nila. E eh, di mabubulok yun, tapos yung tulay lumulubog. Di ba? Oh, hindi ko sinasabing kasalanan ni Drillon yun ah. Kung ako man magpapagawa ng tulib, ko naman na-easy na naisi na, na, na magkaganong ganon di ba? Ngayon, irerehab yan. Noong panahon ni Pangulong Duterte, napansin yan eh. Kaya lang, di naman na-rehab. Ngayon, ngayong panahon ni BBM, yan ire-rehab eh. Sayang ang pera doon. Yung nga Coastal Road na iniyabang ni Digong, natatapos niya in three years, ay iniwang palpak. Kaya si BBM na ang tumapos. Di ba? Madali kasing mangako eh. Ang problema, <laughs> eh yung uh, pag yung ano, yung uh, construction plus yung mga kalukuhan. Tingnan niyo yung Manila Bay. Yung Manila Bay ah, isang malaking katarantaduhan nilagay doon. Nilagyan ng uh, pinutol na dalawang bariles ng kanyon uh, sa corridor. Dapat po bawal 'yun. Hindi nakapalag ang nas ang, nas ang uh, National Historical Commission. Diktador eh. 'Di ba? Anong ginawa ron ng uh, ng DENR. Pinutol yung dalawa, dinala sa Manila Bay. Nilagyan ng lagayan, tawag doon tangke. <laughs> Historically, wala namang nangyaring kanyunan dyan. O bombahan, wala namang naglagay ng kanyon dyan sa Manila Bay. sa, ano, sa may ma, uh, party ng Manila, sa Roas Boulevard. Huwag kalukuhan nila. Tapos eh, nakabakod. <laughs> Akala mo gano'ng kapresyos na bagay ron. Naging eyesore lang tuloy. Ang ganda ng atmosphere doon dati eh. Nung nilagyan no, nun, nasira na, pumangit. Kalukuhan. Ito, totoo ba na ang Cordoba Bridge sa Cebu ay hindi na pwedeng daanan ng malalaking trucks? Mas lalong mahirap uh, ayusin yon Gawa ba ng incheck yun? Opo, gawa po ng incheck. Um, may nabalitaan ako niya na hindi po pwedeng ng, ano na, daanan ng... Kasi nag-wave. Ano raw eh, nag, Ganon. So, Kay Inchik ang tumire. <laughs> ang Inchik ho, okay ang quality nila sa bansa nila. Talagang syempre ayaw rin naman nilang mabiktima. Eh rito sa Pilipinas. Kaya po lalong nagkaka leche leche yan sa mga ganyan. Kasi kaya ng mga Inchik mag-dive ng presyo. Ah, sa mga bidding plus may suhol pa. ba? Diba? Para sa mga politiko. Gagawin nila yun. Huwag ka nang umasa ng magandang kalidad. Yun lang yun. <laughs> Ibibigay nila sa'yo kung ano yung natyung yung uh, yung uh, ano uh, you will get in return what is commensurate to the money that was left after the kupit gano'n yung mangyayari sayang eh yung cordoba bridge na yan eh, yung pero sana maging maayos yan mapatibay nila pero, sir, pansin nyo ba ang ibang pinoy pag naging successful sabihin nila uh, sabihin dahil sa sipag at syaga paghirap sisi sa government. Okay. Napansin ko po yun. At ako'y naniniwala doon. At ang paniwala ko po dyan, they are not the same person. Kasi wala pang successful na tao ako na narinig na nung nagkamali ng desisyon at nagkalugi-lugi, sinisi ang gobyerno. Yung mga successful na nagsabi na ito ay dahil sa sipag at syaga, tapos bumagsak sa buhay, ang sinasabi nila, well, talagang ganun. Uh, ganyan ang buhay, may ups and downs, pero nagawa na natin ang nakabangon dati, kakayanin pa uli nating bumangon. Natuto na tayo ng leksyon. Yun po. Pero yung mga yung mga tao na unsuccessful sa buhay, puro pa puro sakit ng kalooban ng dinadala, eh sisi lagi yan sa presidente kahit nabusog yan. Ano na naman eh. Ang mahalang presyo ng manok eh. May red horse pa sa tabi yan. Malang kilo ng bigas. <laughs> Tapos may hawak pang ticket yan. May concert ng panonoorin. Diba? Tatlong libo yung presyo. Presyo ng bigas, kinireklamo. Lamon naman ang lamon. nag, nag ano pa, nag-unlimited pa sa mga inasal. Kalokohan nila. Magkaibang tao po yan, yung nagsasabi ng uh, um, dahil sa sipag at syaga, na, nakuha namin ito. At ibang tao rin po yung nagsasabi na nga, uh, alam mo, kung ang gobyerno lang kasi, dapat ganito eh. Dapat kasi ang gobyerno, binibigay na lang itong ganito eh. But yung lahat po puro ganun, kasalanan ng gobyerno, iba po yan. Sa Amerika lang eh. Ilan yung mga homeless na na-interview? Wala akong narinig na homeless na nagsalita na sinisi ang gobyerno. Ang Amerika o ang gobyerno ng Pilipinas. Tinatanong pa nga sila, do you want to go back to the Philippines? No. I'd rather stay here, being a homeless for for the meantime. But I'm hoping that I will be able to cope up and uh, get another job and be able to rent an apartment. But ayon nila bumalik ng Pilipinas, kasi alam po nila paano sila babangon. Pero itong mga batugan, yung natitira po sa 4% or 3%. Noong panahon ni dating Pangulong Duterte, yung 3% yan din yung magugulo Puro laging gusto libre. Dito sa Taiwan, never ang mga Taiwanese nanisi sa mga politiko. Kahit gaano kataas ang mga presyo, dyan sa Pinas utak talang ka, puro judgmental. Wala namang alam sa inflation, correct. ba? Diba? Kaya nga pinagliwanag ko yung inflation na napakasimple lang. Kasi tinuro sa akin ng teacher ko yan, napakasimple lang din eh. Tinuro ng tatay ko sa akin yan, napakasimple lang din. Uh, ah, nanay ko kasi maangal. Ba naman yan? Kasi siya namimili. Taas naman ang presyo ng kamatis. <laughs> taas naman ang presyo ng ganito. Oh, sabi nun, bab. eh, baba ng inflation na. Ah. Ah, ganun. So, anong sa mangyari? Bumaba rin yung presyo? Hindi. Asa ah, ka pa may magbaba ng presyo sa mga yan. Ang mahalaga lang na bumaba ang inflation rate, eh, yung mabilis na yung yung chance ng pagtaas uh, ng presyo ng bilihin hindi na mangyayari. Pwedeng maging uh, sobrang bagal ang pagtaas up to will not going to happen. Di ba? Kasi ba't ka magtataas eh, wala naman ang dahilan. Hmm. Alright, so buyers po muna ha. I need to go somewhere else. <laughs> Ah uh, ko yung mga alaga naming ibon ni Tinay sa taas at yung mga baby ducklings na isang dosena ibababa ko eh. Kay thank you so much and nako uh, nakaka-proud po maging isang Pilipino dahil meron po tayong matinong presidente Bongbong Marcos, no? This is the first <laughs> in the Philippine history na isang Filipino president ay inimbitahan sa Canberra at nagsalita po sa Parlamento ng mga totoong OC. Okay? God bless po sa inyong lahat. Oy, okay, may address lang tayong isa rito. Si ano, Virgie Pamposa. Sir JDB si Vincent Togade. Ay, hiyaan niyo si Vin... Ha? Ah, tagi, tabige. Vincent Tabige. Kala sino sinong Tugade. Togade. Kala ano, anak ni ano, dating secretary. Okay. Si Vincent Tabige. Kali survey mga tao. Sa so, sino na sino survey nila? hindi nila alam ang mga nagagawa ng ating mahal na President BBM. Eh sabi nila, mas maganda daw na muno si fentanyl kasi mababa daw ang bilihin. Alam nyo, unawain nyo na lang po kasi marami naman po sa aming mga vloggers, hindi po talaga political vloggers. Sila yung mga street vloggers, mga nag ano, ng Manila Bay dati. Yun. So, mag-survey man sila o hindi, eh ganun pa rin naman yung magiging ano ng mga tao eh, magiging uh, sentimiento, sentimyento, isa nila, 'di ba? Ang uh, mainam lang nito ngayon sa ating presidente ay ina-address, 'di ba? And tignan natin sa darating na kasi sinasabi ko nga eh, napaka ano yan eh, netres ko na rin dati ang survey nilang ganyan na sino yung magaling, that is a very very irresponsible survey kahit mismo ang private companies hindi magtatanong ng ganyan because that is very unfair. Diba? Bakit hindi nila gawin yung tanong na yan sa mga lugar kung saan ni ng mga Marcos? Tsaka nila tanungin. Pumupunta sila sa parte ng uh, Pasay, maraming Muslim. Natural, sabi ng Muslim, magulit talaga si Tate Digong. <laughs> Ganun ang gagawin nila. Diba? Eh, That is very irresponsible kung ganun ang klase ng mga pagtatanong nila na kung sino yung magaling, si Marcos o si Duterte. Duterte had his six years, si PBBM, eh, nakakaano pa lang, halos dalawang taon. Diba? So it's unfair to judge the current administration. I-judge nila, i-judge natin, ako man eh, i-judge ko rin ang Marcos administration after six years. Kung paano kung... Uh, binubusisi yung mga polisya noon ni Duterte, ganoon din kay PBBM. Kasi kinakailangan merong longer effect ito. Uh, life-changing, ika nga. Diba? At kung uh, life-changing, ibig sabihin positive. Kapag uh, yung longer effect, dapat po ito positive din. Pag naging negative yung longer effect nito, eh, ibig sabihin pangit yung polisya noon. Diba? And that must be rectified. Okay, so maraming maraming salamat po sa inyo. All right. God bless and buyers. Oi, Carclea, thank you so much. Uh, JDB, sabi niya, Sir JDB, my response to that comment, tama po kayo, hayaan lang mga vloggers na ganyan. You cannot help people beyond their intelligence. Tama. Kailangan din naman po kasi nila ng revenue. ba? Diba? Kailangan nilang kumita. Malaki kasi ang kita sa ano sa Kali survey kung tutuusin. All right, so thank you so much and Carclea, thank you so much sa pamasko. Okay, God bless.